Ang ano lang dito pag malamig, talaga naman gustuhin mo may kotse. Gustuhin mo may kotse pag winter. Dahil pero ang problema lang naman din kung depende kung saan ang sipag-sipag mo ay kung mayroon talagang makuhang parkingan na hindi ka magbayad, karamihan dito parkingan may bayad. Kaya minsan kahit ang lamig, mas gustuhin mo na lang mag-bus. Nandito na yung bus sa kabilang side, so sana mayroon na rin kasunod dito sa kabila. So mga ganun ba? Yun ang pero lahat na yon, pag na-expose ka sa labas, lahat yon nga sinasabi ko, nag-a-adjust din yung katawan mo, you know, parang lang din yan, lahat ng mga bagay kailangan mo mag-adjust. So gayon din yun sa weather. Ang lang doon, kung mahina ang loob mo at saka mahina ang pangatawan mo, talaga namang madalas ka magkasakit, ganyan. Pero yung sa lamig, mag-a-adjust ang katawan mo. Tulad ngayon, nag-a-adjust, mas malamig ngayon kaysa kahapon. Wala, may rabbit doon, no? Tumatakbo. Rabbit. Ay, wala pa rin yung bus natin. Nilalamig na yung kamay ko. As in. Pero at least 5 minutes na lang. Gawin natin isang oras. Ang puso ko'y ganito ka. Diba mag-alas 7 na kami dito, 10 to 7, pero ang dilim-dilim pa, as in. Tapos walang sasakyan, diba? Dito wala rin. Napaka at saka pag sumakay ka ng bus dito, walang tulakan mga dear. Walang tulakan, tapos may upuan na para pang senior, buntis, or anything na pwede ka naman umupo doon kung walang ibang pasahero, pero pagka makakita ng mga senior or pa, ay talagang tatayo ka, punta ka sa likod. So ganun ka tahimik. Ay, parang bus na ba yan? Sana bus na yan, oy. Oo, walang tulakan. Walang tulakan dito. Hindi ka pwede. Walang tulak-tulak dito, as in. Nako, may pusa doon, no? Si pusa. Uy, pusa, ang lamig-lamig. Pusa, nandito ka sa labas. Ako, tatawad pa si pusa. Saan ka pumunta, pusa? Saan ka ba galing? Ayan na yung bus natin. Nakita ko na, Buti pa safe dyan, konti lang tao. Safe naman dito mga dear. Dito na yung bus natin. Uy! Uy, bus! Parang hindi pa ako nakita Didiretso pa sana. Kaloka. Kakaloka. Good morning. Thank you. Doon tayo sa likod. Aray. Malapit na tayo matapos. 2 minutes na lang mga agad. 2 minutes. Tina, hello. Nako, umiikot-ikot tayo. Biglang nawala yung signal. Grabe signal. Grabe lamig dyan, tinig. Kaya malamig talaga.